Hi guys, it's Ray and welcome back to another vlog. For today's vlog, may ukay-ukay video naman tayo. And yes, it's been a while na nag-ukay ako. So, we have another vlog na ukay-ukay. Today is September 3, kakagising ko lang. And kahapon nag-ukay kami with my friends. And hindi ko talaga plinan na mag-vlog kahapon, but meron akong mga clips na kinuha, so why not make it to a vlog? If you haven't subscribed, down below, please subscribe and turn on the notification bell so that you will be notified whenever I post a new video. Yeah, so if you wanna know kung ano yung mga naukay namin or kung saan kami nag-uukay, just keep on watching. Hi guys, it's Ray and welcome back to my channel. And for today's video, magba-vlog ako kasi mag-uukay kami dito sa Bakerohan. And I'm with Erica, Alex, and Angge. So basically baka maging challenge siya kasi I only have 150 pesos. So let's see if I can buy some clothes worth 150 pesos kung ilang pieces yung mabili ko dito sa ukay-ukay. So yeah. And yes, I'm with Erica and Alex. So the challenge is let's see kung makabili ako ng ilang pieces sa 150. So, let's see kung makabili ako ng mga ilang pieces sa 150 pesos. So, nag-change location kami. Dito ako usually nag-aukay talaga. Cute. Cute, no? So, na-achieve, wala na ako na-break akong goal. So, less than 150 akong nagpalit. Wala na. Okay, nag-sacrifice siya. So 4 items yung nabili ko na t-shirt, all black. So, hindi ko alam kung anong nabili nila, but let's see. Gagawa ako ng okay, I'll see you guys later. So, nabili ko 4 items. All black yung shirt at yeah, 140 pesos lahat. And nandito kami sa mga shoes banda. So, wala na akong budget. So, sightseeing na lang. Sightseeing na lang. Wala, oh my god. Sightseeing nun. Nakakita ko Nike. Shit. Oh my god. Okay, so ang nabili ko kay 4 shirts. Sa'yo? Akin kay 3 na palda. Ikaw? 3 din. Ikaw? 2 skirt. Okay, so Tapos nakabili din kami ng isang hammer tsaka isang Fortuner. So, let's see kung ma-haul namin mamaya. Ay, nakapalit po dahil sa Erica Mio. So, andito kami sa guys, sa shoes banda. So, if you are asking, doon ako nag-aukay. Pakita ko sa inyo kanina. Dili good. Sender McQueen. Malay ni mo. Tignan nyo, mali na
na spelling na Supreme. Supreme. Guys, tingnan niyo yung mukha ni Raymond. Supreme. Tara, follow us. Okay, so if you're asking bakit may time kami nag-ukay ngayon kasi wala kaming pasok. Today is October 2, Wednesday, and time check, it's already 3 p.m. We've been here almost an hour na go. So, yeah, let's see kung ma-haul namin mamaya doon. Pagod na ako. Gusto ko na magpahinga. Bakit kasi? Nananawagan po ako sa aking ina. Ma, I love you. We love Barbara. We love Barbara. Hi guys, it's Ray and welcome back. Hi guys, it's Ray and welcome back to my channel, and we're back for a haul. Kanina, nandun kami sa bangkerohan nag-ukay, and yung sabi and yung sabi ko nga na 150 pesos challenge. Challenge! 150 pesos. Okay, to start with, ako ang una. Ang first item is, actually lahat ng napili ko kay black shirt. So ito yung first. Ito. So ang nakalagay dito kay Dollhouse Adult Playground. Okay, yon. Tapos may design sa likod na parang, hindi ko alam. Japanese. Basta girl something. So ito yung first item na napili ko. Pila. 35 pesos to lahat guys. So ito lahat kaysa isang store ko lang na bili. The next item is ito. So again, isa naman design dito naman sa front, then meron din dito sa side, tsaka dito sa likod. So nakasulat lang kay stop. Stop. Unfair kayo siya guys. No! Unfair kayo siya guys. Gigibilin so tanan sa mga palda niya siya. Dagag kay gwapo na pala. Nag-ukay ni. Kaya wala na may masuot for wash day. Yeah. Tapos, amo ang napalit. Bawal sa school. Kaya wala may makigibilin ni sa animal. Actually guys, ang likod jud ko. So kanila akong isa lang ka store jud ako nakita na na shirt. So mo siya, puro shirt. So again, 35 pesos ni siya. The next is this one. Another design na po. 59.50 ang design sa first. And dito din sa likod. So hindi ko alam ang brand. Wala siyang brand and all. Basta maganda lang yung design. Again, kay 35 pesos pa rin to. Ito na yung third item. Then last is ito. Ito yung design niya sa first. Ay, sa front. Ito yung design sa front. Super dry. Nakasulat sa likod kay super dry. So, 35 pesos to guys. So, ito yung fourth item. So, all in all, 140 pesos yung nagastos ko. So kami tatlo. Kaya ang nabili lang namin yung tag 3 for 100 lang na skirt. So, skirt lang lahat ang nabili namin. So, first ko na nabili kasi ito. Ano siya? Pencil skirt na gray, plain. Yan lang siya. Tapos, black din na pencil skirt na medyo meron siyang pattern na Na diamond. Tapos, kung mag-wonder kayo bakit puro pencil skirt, kasi ayoko ng mga flowy good. Kasi parang ayoko lang siya. Tapos pwede din siya gamitin pang formal and you know. Pero hindi siya pwede sa Pwede siya pwede sa school. So, hindi ko alam bakit namin siya gibili. Tapos ang last kay, wala naman talaga akong mapili na iba. So, nakita man to ni Laika. Liit siya tingnan guys, masyado. Kung may dyan siya kayo, actually dapat parang isa akong manghod, pero kasya man siya. Hindi ko dati kasya kay Olivia. Pero kasya man siya sa akin. Oh my God. Forgive me! So we are back again. Oh my God. So Yan, again, kay Aliyah dapat siya, pero kasya man siya sa akin. So sa akin na lang. Maong ano ba? Denim siya na black, na pencil skirt din. next is Angge.
skirt din aking nabili kahit ang purpose para mag-ukay kami kay para may mas sa school, pero di pa rin siya pwede sa school, pero so ito ang first item. Ay, pang Chanel siya. May Chanel na skirt. Tweed ang kanyang material, tas meron siyang silk sa loob. Basta yan, banig-banig ang Basta banig-banig. sa banig-banig. Maganda siya kay hindi mo siya i-expect na galing siya ukay. And then next kay white lang na skirt. Dalawa lang ang items na nakuha ko. Kasi wala na akong ibang mapili and wala na ibang kasya sa akin. All in all kay... Hindi. 70 ko alam. 70. Si Erica. So I bought this. Charot! Pattern na, no, na skirt. Unsa pa ni siya? Flower siya ng skirt, guys. Para siyang blue. So guys, kasi merong Wool nagapapansin ang dito. kanyang material. May nagapapansin dito. So makita na kayo, bilis. Exposure! Exposure, go! Exposure! And then yung pencil na skirt. Nay, ko Di ka. ba? Pang laang kayo siya sa chicks. So, Tapos, nagpilan eh. 35. So, Ganda lahat rin siya siya lahat. Nice, no? Wapo siya na pattern. So, ito yung last item. So, tatlo ka Erica. All in all, 100. 100. So all in all, kay 100, 140. 100, and then 70. Add. So, 3. So, hindi namin yung problem. 400 Solve then. them. Solve na lang. Oh, solve na lang. Comment down below. Ano answer? Wait, all kay 410. So, di ba yung budget namin kay 500? So, wala kami nag-exceed sa limit na 500 pesos. So, yes, na-achieve na sa atong budget challenge na 500. Maskin, wala. Gihapon ko yung suot pang wash day. Let's go SPC, what's poppin'? Thank you, Lord! So, pag bring mo o eco bag Eco ninyo, bag. ang among mali kay wala may Wala eco may bag eco kay bag. gikan mi sa school. So, bring your own eco bag para makaless kung gamit o plastic bag. I guess that's all for today's vlog. Thank you guys for watching. And if you want to follow them on their social media accounts, I will put their Na-missing in. girl na friend, baka naman. Some suggestion ko ano Gano'n yung mag-English man. next na video na gagawin namin. Please comment down below. And don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell so that you will be notified whenever I post a new video. I guess that's all for today's vlog. Thank you guys for watching. Until then, see you in my next one. Bye!